Ilocano version na naman. Pagluto tayo ti ginisa. Ginisa nga sitaw nga adda bell pepper na. Isa tayo ti bawang. Tapos sibuyas. Tapos sitaw. Kasi sitaw nga eh. Hindi tayo. Kiwar-kiwaran tayo pag na maksal. Tapos lagyan natin ng tubig konti lang. Yan. Tapos haluin lang. Kiwaran tayo nga nasayat. Kastoy ti kwa, ti masidatat nga lockdown. Awan magatang. Hanak mat makapaili, tawam mat ti pas sleep ko. Nagluto tayo taadda na. Uri ka tadamot ti farm ni Make. Ti gulayan na nga pagalaan. Libre pa, kalagsibog. Makaalagat ti kwan, natingal. Takpan natin para mas madaling lumambot. Kitang tayo na. Iwaran tayo manag. Magipay. Kaluban tayo pay. Kitang tayo na nung mabalinag. Okay na. Lagay na natin yung bell pepper. Paano ba? Ganyan na lang. Iwaran tayo na. Haluin natin. Mas dito recipe ni Boss Rowell dito, ka Boss Rowell. Lutok taga Ilocos, Ilocano. Sisyak lang aglutlutok kastaw eh. Ang kalubante man na. Tignan natin kung okay na. Malambot na. Hindi pa. Kunti pa. Haluin lang natin mga kaboss. Rowell Boss TV. Subscribe yung yung channel ko. Channel ti taga Ilocos. Kalubante man yun ha.
Kantayo ti betsin. Basit lang nga betsin. Tapos, yung asin, lagyan natin ng asin. Tapos, ito nga ginisa. Lagyan natin ng ginisa. Kaya, ginisang ginisang sitaw na may bell pepper. Takpan na natin para damdaman man na yun kiwaran yung mayat taon. Oops, tingnan natin kung malambot na. Tikman natin kung pwede. Masiraman na. Eksakto lang. Pantayo kuan, ilagay na natin yung parinito kong meatloaf kanina para toppings. Option na lang to, boss, mga kaboss. Kahit wala to, okay lang. Okay na. Kahit walang meatloaf, okay lang. Pang ko lang kasi to, pang toppings. Pag kumulo na, okay na. Yan ang sitaw na may bell pepper na may itlog. Ginisa yan, mga kabos. Takpan na natin. Tingnan na natin kung okay na. Okay na to. Luto na mga kabos. Naluto linuto ko na si daon may pangaldaw. Dito yan. Naimas.